opisyal, wala na sang ipain nga budget para sa flood control project sa 2026. Suno kay President Ferdinand Bongbong Marcos Jr., may 350 billion pesos pa nga pondo nga nabilin para sa flood control sa bunga tuig. Gani indi na kinahanglan magdugang sa masunod nga tuig. Nahibaluan nga ginarepaso subong ang 2026 budget sa Department of Public Works and Highways sa 2026 National Expenditure Program o NEP. Sa idalom sang NEP, naghingyo ang DPWH sa Kongreso sang 880 billion pesos nga budget kung sa diin 250.8 billion pesos diri ang para sa flood management program. Lahat ng flood control project na dapat nilalagay sa 2026 na budget, hindi na siguro kailangan. So there will be no budget for 2026 for flood control. Dahil meron naman 350 billion for 2025 na hindi pa nauubos talaga. So tuloy-tuloy pa yung trabaho. Hindi naman ibig sabihin titigil natin yung flood control project, mga flood control projects. Ibig sabihin titiyakin na ngayon natin na ang paggastos tama, ang pag-implement tama, maayos ang design, etc. etc. Si President Ferdinand Bongbong Marcos Jr.